Tcharan! Good morning, guys! Good morning, world. Good morning! In the office, you know, kinda, body shop. Mag-unboxing kami, guys, ng Bath and Body. Okay, game! Takpan ko. Sige, ano, ganun mo. Oh, ayan. Okay na yan. Tcharan! Guys, nag-sale kasi ang ang Bath and Body. So ito, mga mga may-ari nito, mga Mayayaman. One of the richest in Dubai. ayan ang mga may-ari niyan. Bang magkano to? Ano lang, 19. Nag-sale yan, 19 na lang. Ikaw ang bumili nito? Tag-isa kami. Mabango. Mabango siya. 19. Asan na yan? Sa akin. Mabango to. Yes. Mabango to. Bumili ako kasi niya ng Nag-isa kami. Mabango Eto, to. kumuha rin ako nito, Bumili isa. kasi ako ng ano niya. Ano na lang siya, guys? 19 dirhams. Yan yung ano ko eh. 19 dirhams. Ano eh. Saka ito, paamoy na ito. Bumili ka din yan, di ba? Ito. Ito, okay. Saan mo nga? Sana ba nagpamilya mo para dito sa banyo natin? Di ba nga? Kagulo kami ng minsan. Mabango. Ano siya, guys? Candle aromatherapy. Ano lang to, guys? Magkano nga to, Ritz? 19 lang. 19 lang din to. 100 to, guys. So, ang laki ng difference ng sale nila. May cherry blossom. Ayan. Tapos, eto, sa kanya to, guys. Ano to? Ano to siya? Pink chiffon. Meron din ako nito. Yes. Kumuha din ako eh. Pink chiffon at saka ito kay kay Miss Wen. Kay Miss Rowena to. Ito. Sino mo yung original? Asan yung isa ko? Dalawa ito. From 85 dirhams to 19. Oo, ito 19 dirhams na lang siya, guys. Pero Tahiti original price, Island. 85. 85 ang original price nito. Sa Pilipinas, Then, ang ganda ng 800 plus. packaging nila actually. Yan, ganda ng Ang pwede itong pwede ng bulaklak. Bulaklak. Halaman. Nice. Tapos, eto guys, ano siya, 10 dirhams na lang. Hand wash. 10 dirhams na lang to, guys. Yan magagamit yan sa pa. Yan, 10 dirhams na lang din to. Type ko to. So, Hindi, kaming kumupuan. So, yun, ang aming pinamili. Actually, marami pa, kaya lang wala ng budget. Ito, masarap sa kwek malambot. Wow, budget, guys. Kaya naman yun. Packaging yun. Talaga na mga kung ano-ano. Yan. Type ko talaga to. Lalagyan ko siyang ano. Pinturahan ko siya. Tama yung paint ko siya. 8 hours later. Hello guys, good evening.
Dinner muna kami, guys. Kagagaling ko lang kasi ng work eh. Nagluto si Mark ng sinigang na salmon. Yun yung dinner namin ngayon. Ito yung ulam namin today. Salmon. Yan, sinabawang salmon. Meron kaming leftover na manok kagabi. Yan, guys. May okra. Nilagyan din to ni Mark ng ano to, loves? Radish. Yan. Kain tayo, guys. "24 hours later." Malayo ang tingin. Ako na. Ano sa yatag isun? Here. Photo club? Yeah. Yeah. Thank you, my friend. A few moments later. Ubos. Tapos nun nga, kauna po, pabot sa balay. Sug na ko. Muna to akong panihan ko. Hello guys! Dito lang kami tambay-tambay muna ni Mark. Hindi na masyadong mainit kaya nakakapagtambay na kami sa labas. Patiglamig na ngayon dito sa UAE. Yan, busog na kami. Nag-chai kami at saka nag-clubhouse. The next day. DJ North on the mix. Tayo'y sumayaw, katawan na igalaw. Tayo'y sumayaw, Only here on katawan na igalaw. Tayo'y sumayaw, katawan na igalaw. Tayo'y sumayaw, katawan na igalaw. 30 minutes pa lang guys. Kailangan mga 1 hour.
Isang oras kami maglalakad. Ganito yung kawat or maglalakad. Ewan ka dito, ta maglakaw. DJ Nuts on the mix. Tayo'y sumayaw. Katawan na igalaw. Tayo'y sumayaw. Only here on Katawan na igalaw. Tayo'y sumayaw. Katawan na igalaw. Tayo'y sumayaw. Katawan na igalaw. Manamilit ka na. Ako isa. Okay na. Ayun ako na. Okay na, bye-bye. Tapuhin ako, kiyaka ko. Guys, please don't forget to like, comment, and subscribe. See you on our next video. Bye. Sorry, it's DJ.